ang OFW sa Kuwait, OFW sa Jordan, lukod, tinorture. Gusto ko po siyang tulungan, kaya lang natakot po ako. May nag-text sa akin, tumawag na. Huwag ka mabibigla, nay, sabi niya. Kasi si Paul nakita sa isang kwarto, namatay na. Ako si Ginang Barbara T. Valdez, 65 years old. Ako si Victor Valdez, 72 years old. Ang pangalan po niya ay si Paul Andrew T. Valdez, 29 years old. Nagtatrabaho po siya sa China. Siya po ay drummer musician. Nag-stay po siya doon ng 6 na taon. Ako po ay isang production assistant sa SBMA. Nagpunta po ako sa bansang Bahrain. Kinailangan ko pong umalis kasi po meron po akong inang nangangailangan ng gamutan buwan-buwan. Nagpunta po ako ng Kuwait bilang isang domestic helper. Kasi isa akong single mother, kaya naisipan kong umalis para sa mga anak ko. Hindi ko po alam na yung palang March 5 na sabi niya, Ma, musta ka? Sabi niya, tawag ka, importante. Po, nung nagkausap kami, sabi niya, okay ka lang ba, Ma? Okay ka. Ikaw, hindi po siya sumasagot. Yung pala ang huli namin pag-uusap. Bilang isang ina, nanginig po ako. Nung nalaman po namin yon, nalungkot po ako at naiyak. Dahil alam ko po ng aking anay ko wala naman pong sakit. Hindi po nasunod kung ano yung pag-usapan namin dito sa Pilipinas. Ang sabi po nila sa akin sa Bahrain, na pamimeke po ng kontrata yung ginawa nila sa akin. Lumapit na po ako nung time na yun sa Philippine Embassy natin sa Bahrain. Pero po nung nagpapaalam na po ako umalis, ayaw na po nila akong tanggapin. Dininay po nila na nag-report na daw po ako kagad doon. Ang nangyari po, pinagalitan po ako. Ako nagpunta ako doon para magtrabaho, hindi para mag-complain. Sinundo ako ng anak ng amo ko sa agency na lalaki. Natakot ako nung una kasi lalaki nga yung sumundo sa akin. Ina-expect ko kasi babae yung susundo sa akin. Pero sabi nung agency, yun daw yung anak ng amo ko, kaya sumama ako. Sobra-sobra sa walang pahinga, walang pagkain, gano'n. Tiis. May isip mo rin na gagawin ko to para rin sa kanila. Yung masakit kasi yung mapagbintangan ka sa kasalanan, di mo gano'n, masakit yun eh. Kasi may isip mo na lang na sana hindi na lang ako umalis. Gano. Lumapit kami dito sa Philippine Red Cross ng Olongga po. Humingi po kami ng tulong kay Chairman Dick Gordon. With the help ng mga empleyado, tumulong sa amin ang Philippine Red Cross. Nagawan po nila ng paraan. Within 30 days po, naibalik naman po ang anak ko dito sa Pilipinas. Humingi po ako ng tulong, nagmamakaawa na makauwi kay Chairman Gordon dahil po inuhold po ako ng agency. Naganap na po ng ibang way ang Philippine Red Cross. Hanggang sa nakauwi po ako, nalaman po na yun na po, na illegal staying na po ako doon. Humingi ng tulong yung tatay ko sa Philippine Red Cross nung mga araw na nagkakaproblema na ako doon. Sila nakikicommunicate sa embassy para mapadali yung process na pag-uwi ko dito. Kaya humingi na rin siguro ng tulong yung pamilya ko na mapauwi na lang ako ng Pilipinas. Mag-ingat po sana sila sa pag-alis. Kailangan po alamin nila, maging aware po sila sa mga illegal recruitment, sa mga agent, sa mga kung saan dapat sila tumakbo doon kung may problema, kung anong lalapitan nila. Kailangan mo talaga ng buo yung loob, tibay ng isip. Kasi pag dumating sa'yo yung problema doon, mag-isa ka doon eh. Sarili mo lang yung magiging katulong mo. Pag alis ng bansa, hindi isang desisyon na ganun-ganun lang. Mas maganda po dito, marami naman trabaho na binibigay ang gobyerno. Kung maaari lang po na huwag yun ang pabayaan na lumabas ng bansa ang inyong mga anak. Migration is a very big issue. In spite of the fact that it is one of the biggest issues hounding the world today, migrant workers, first thing we must understand is we're not talking about things. In spite of our cultural differences, we are human beings. And we must treat them with humanitarian respect. We must do our duty as Red Cross and Red Crescent. Make sure that we protect those cannot protect themselves. Malaking bagay yung virtual volunteer sa lalo na sa mga katulad namin, mga OFW at mga dating naging OFW yan. Madali na
kami makakahingi o sila ng tulong para in case na magkaroon sila ng problema, mayroon silang malalapitan. Maganda pa niyan sa pag-access sa virtual volunteer. Kahit anong cellphone, basta may internet, madali kang makakakonect sa kanila. Gusto kong i-recommend yung virtual volunteer sa mga kaibigan ko na naglakas loob ulit na umalis ng bansa para in case na magkaroon or dumating ulit sa kanila yung problema, meron silang malalapitan. Sa makakaranas ng pang-aabuso, mas mabilis na po ang paghingi ng tulong sa virtual volunteer. Napakalaking tulong po. Dapat po ito'y manatili. Manatili po habang buhay dahil katulad po namin na nakaranas ng ganito na anak namin namatay sa ibang bansa. With your help and the virtual volunteer ng Red Cross, very excellent po talaga.